Saruang kada tanong ko sa ano ti napaggas nga kuag kiwat. Ramanan tayo. Nilian! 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 Kaya saya. Nagagatay na. Natin mga kabagis ng 25 minutes sa kanin tayo. Naggatal tayo ka mo. Tadati kami manbantayan mga kabagis. Wow! Sorry, pasensya kayo mga kabagis na madya makapag-bidbidyon mga kabagis. Tata mga kabagis, apang kami agbalon ti sidaan dagi dyan naggapas inti ko kami mga kabagis ta naluuman aji ko mga kabagis pagkakasin ti imatayan ni tata mga kabagis ibati mi tata ati tricycle mi dito nagalis di dalan ata nga dalan di dapat ipasiminto pero baka ipakulong ati ni mga kabagis aji ninadagsoy alam mi nga balunan dahil ko bebe ante nga mabisinan suda tag video kayo pala nagimas di sidaan da ni mga kabagis tata mga kabagis apan tayo nga rodon tulodan isudan mga kabagis ta baka mabisinan dan agblagak supay no agbilag kami ti irek mga kabagis nakita nyo no sa ano kami agbilbilan kitaan nyo ni mga kabagis ni kuya umunan ni ato ni mga kabagis hanga pakaulyan ti tao hanga pakaulyan ti iti tricycle mga kabagis na ito na iko agajay dara na ano na ba nugak ala nagngato ma aji ni mga kabagis ni kain nyo Ryan mo kabagis kat asadag kami mga kabagis datadan niya agad kwa ipakanam me subuan mi pay nagswerte datanda na mi bagis na gado tigarami dito ni ate garami mga kabagis gamiton da nga kwa paguguging ay madigayang pag-araron naggadupay dito ni mga kabagis Sandro natagi dyan nagkapas ini tutudo na mo ito ni mga kabagis aji kung ano nagkapas di dapat maginapas amin no di dapat maginapas amin kita ni mga kabagis ni dan tumo makamin nagkapos sa amin atagil atala ang daing nalalagi na nadangan ay linapsanan da awan ti si daan sardinas ti si daan tayo handa naglutaw ni dito magkinyan sa atin ma apa nagkwaka abaya pabibiya nga mau testing kabagis, dito kami tatenti ka oton mga kabagis tapos may binisita tayo mabayan na di dyan nga agiste ta
ang kulaan mo. So, nabang kami ti mga kabagis tayo mabaina, di nga agbalan. So, ikanda man si Kwa. Ti puskol ti rupat, ano na mabain. Na sino na puskol ti rupat na ta, ipadawa yung mga ganyan. Kita niyo ti utong mini mga kabagis na tayo. Nato yung pagburburasan tayo mga kabagis. Tapos tata mga kabagis mat ijibantay mga kabagis mamatay matan. Ti bungan tataktakawon damat. Kami mga amo no sino ti agtaktakaw. Taagi di ko ibusog da. Ibusog da ko ajay. Numarabramananda. Isulang ko matikarigad kanda. Sagat na mga kabagis ko, ito'y tayo lang. Ang tubaw tayo lang. Ang tader kasi tawang nga road niya. Niya. Urami nga malpas isudaman mga kabagis. Ta iyawid mi mo lagi na kananda. Ta nagswerte da. Karni sida anda. Si kami. Niya sida umi. Tinapa. Tinapa. Tinapa sida umi mga kabagis. Sudang nga eh. Kain niya. Karne, tinapa. Karne lang karne sida anda mga kabagis ko si kami ko tinapa no. Makapauma. Mga kabagis na takal milang man mapantayan men. Tibante ming ate makabutyo. Takwa mga kabagis. Ang magtangarudan. Dihang kami mapantuyan na. Tata mga kabagis. Apantayo po anti kuame. Ta ajibag yung na yolise. Allah! Pakamaranda! Natakpakan dotong ka! Sika nga Ulysses nga talaga! Awan pa'y asay! Nabundura. Mga kabagis, ang amoy na bundura. Aji bayar na ide mga kabagis. Kanan. Kanan. Lunggo na ide mga kabagis. Nagadumaganti na pamakamis na tumtumbang ako kalayan ay kayo dito yung mga kabagis. Tapos dapat nalabsan na mga mangga nga naramutan. Pirmi mga kabagis nagdadakal pa ay nakuan pa yung mga kabagis. Nata lang man ganyan makapag-vlog. Naalam! Tata mga kabagis, nakapairik kami niya. Ate, di na palang nagdapasan mga kabagis. Tata, ibarbaran tayo di galit na mga kabagis. Ta, imbabawi ni tatay pinda tayo. Ay, kwa. Tata mga kabagis na warwar ko na tata iburais tayo. Sino pinakain ko Tata mga kabagis kat agiwaras kami nga rudan ta. Data initan mga kabagis ta. Pangarod. Ibilog ni nga rod eh. Iwaras ni nga rod ang mga kabagis. Ang dalan. Day. Wow!
Nagpo daw ah. Pwede tinagpo daw, dati nagnisay. Huwag. Tata mga kabagis, dati nagdaktal nga tinidor ni Erso ti pagkiwar tayo tente. Irek may mga kabagis. Ikaw kayo ni mama. Kayo ni mama. Di mama. Tata mga kabagis, talo kami lang ang takabagis man nga agburbur ay agbilbilag ti irikan ni tatay ko mga kabagis ko na pa nagtrabaho nagkampentero dito masarak man. Sila pa mga kabagis nabanbanuga ka. Saruang kada tanong ko sa ano ti napaggas nga agkiwat. Merinda. Magtangan. Mga kabags, nagbasit ti bagay may nagbasi magamin ti taltalo mes nga wow. Awan ti mapapit ni. Kung nabagyo mga kabags ati bagay ni nga wow, nagalas. Ramanan tayo. Shoo! Mga kabagis, ramanan tayo. Shout out mo ako nang paya. Shout out mo ako naman. Shout out ko na. Shout out mo. I love you ma ako naman. I love you ma. Dadyo gamin abroad ni mama na mga kabagis yung nga I love you mga kang ganan. Data mga kabagis kita pa na gumatang tit nilapit ko ta mabisinak hanap pa na anti pamigat ta awan si daom na. Hindi pa lagay na yun eh. Bro, tensyo. Ate ni mga kabagis na paano gumatang itik hindi nga biba mga kabagis. Ate ko hindi mga kabagis ate ko na itadaan hindi nga kang kanenda. Kaso nga gumata ang mga kabagis na games gaming ate kita ang itim na nga ako. Ang agita ni mga kabagis. Ramanan tayo. Ngayon! Ang masaya. Nagagataw lang. Natindag mga kabagis ng 25 minutes sa kanin tayo.
Nagkatato, nagkakaroon mo Wow! Gusto mo? Lang, asa ka? Be. Ano? Cross. I'm sure. Kata mga kabagis, adi lang aradman ti vlog ko mga kabagis. Orayin nyo lang taagi je video nga sumarsaron mga kabagis. Agpapasalamat ang kanya mga kabagis ta maparparag sa kayo lata. Kan kwa umad adumat ti subscriber ko mga kabagis. Orayin no kwan dumakat hangaman na yunan. Ayos lang nga dyan. So datang din mga kabagis kat ag shoutout tayon. Tadaman ti nagpa-shoutoutan mga kabagis. Shoutout kini Carol Ann Chamson, Rumwell Buizon, Yolanda Nimis, Karen Rose Chamson, Jamfed Estramentel, Gloria Raralio, Annabel Ibieza, Simple Recipe, Rodrigo Yunis, Giselle May Fernando, Elma Rara, Emel Mico Chico, Arturo Benito, Arjon Lorenzana, Arlene Cruz Soriano from Salerno, Italy, Benzi Vitales, Renz Dulay, Charlito Esperanzate, Rani Barrientos, Helen Mones, Philly Lilina, Stephanie Corpus, Ferdinand Bartolome, Life is Beautiful, Ginoong Cha Fortugues, Vilma Sagon Manuel. Sa adyo lang araw din mga kabagis pinagpa-shoutout. No kaya't yung tagpa-shoutout ag comment kayo lang dito ini. Kan adyo lang araw din mga kabagis. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye!